Hello, Ilocandia! Isang panibagong episode na matutungyan dito sa nag-iisang Infotainment show na ordinary at paborito ng lahat. Ito ang Wake Up, Ilocos! Up harder! Yes, welcome back. Ayan, bonggang welcome back sa'yo, kapatid. When was the last time na nandito ka? The other season. Yeah, how's life being a mother? Oh my God. A mother of three. A mother of three. I haven't seen your daughter. It's Margarita Isabella. That's my Margarita Isabel. It sounds like Sophia. Yes, while my name is Rosel. God. Diba? Marcos Miguel Margarita. That's my name is Rosel. Excited na ako kasi magiging imo ako sa akin. Of course, I love it. It sounds like Delmar also. Yes, Delmar. Yan, kapatid. So, ano pa mga pinagkakaabalan mo for the past months? Studies, ano pa? Studies, itong mga bagong show na inihanda, syempre ng Portugal. Sabi mo, marami kang mga, pasabog na yan. Alam ko na napapanood nyo. Pasabog na yan. Alam na gusto ka dito. Gusto nyo sa probinsya. Yeah. Kaya naabangan nila yung bagong show na yan dito naman for sa 4TV. Ayan. So, of course, kapatid, thank you so much. Alam ko naman na naman. We will work on that. Hindi ako na talaga ng tao, Margarita. I love it! Hindi naman. Excited about to work with you. I mean, have a tie-up project and sponsorship. That's something that we work on. Of course. Very supportive ng Tupperware family ito. At syempre, kapatid, dahil sa matagal kang nawala, eto, na-miss kita at na-miss ka ng buong family natin dito sa Corp. Thank you! Flower for you! A beautiful woman deserves that beautiful flower also. Fab flower deserves a fab woman. Correct! A fab woman deserves a fab flower. Ano ba? Ay, talagang energy na. Maraming salamat for TV. At salamat lagi niyo akong binigreet ha. Of course. Pero tumatambling ako lagi. Pag binigreet ako, hi Roxy. Alam mo naman, nanonood ka lagi ng Wake Up Ilocos habang nasa bahay. Alam mo yun. Yan ang ginagawa ko. Pati si Mami. Hi, Mami. Yes! Number one pa si Mami. Okay. So, ngayong araw na to, hatid namin sa inyo ang mga iba't ibang informasyon at kasiyahan. Kaya heto na ang mga dapat nating abangan. This stunning head turner and the International Ford Supermodel of the World 2011, Miss Danica Magpantay, delights us sa ating celebrity corner. Watch out for that. Alamin natin later ang kahalagahan ng antioxidants na siyang tatalakay na mamaya ni Mr. Pepito Alvarez sa Pepe Talks. And for our Ilocano Act segment, let's get to know more about Atty. Nestor Sigismundo, a native of Pantay and currently working at Comelec Makati. Tignan natin siya mamaya. Isang katakam-takam na recipe naman ang ihahanda sa atin ni Chef Sam sa ating What's Cooking segment, kaya tutukan niya. So sit back and relax. Dahil sagot na namin ang araw nyo, dito lang yan sa Original at nag-isang infotainment show sa buong Ilocos. Ito ang Wake Up Ilocos! Whistle baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it and we start real